Lisay, anong plano mo? Ngayong nagbalik ng probinsyano. Pagpatuloy natin yung naudlot natin plano sa pagtugis ni Hipólito sa ABS-CBN. Pagpatuloy natin ngayon sa sinimo. Cardo, anong gagawin natin sa mga taong nagsasabi ng negatibo? Ngayong nagbabalik na ang probinsyano, subukan lang manood pagtatadyakan kong pagmumukha nila. Lisay, umpisahan mo na ang plano. Namimiss ko na amoy ng pulbura. Ako rin, mamimiss ko rin yung paputok ng baril. Magsihanda kayo. Tutugisin natin ngayon si Hipólito. Ito rin, may sasaksyon tayo ng cocaine bukas ng umaga. Anong plano mo? Gigi ko, maganda ka ng tauhan mo. Baka darating ang grupo ni Cardo de Lisay. Sige, ito rin. Palito! Boss. Bangkay! Boss. Tama kayo sa akin. May lakad tayo ngayon. Sige, boss. Butite, Mike 1. Copy, Mike 1. Anong problema dyan, Cardo? Mike 1. Positive. Nakikita ko na ang target. Pumuwesto ka na, Butite. Roger that, Cardo. Lisay! Mike 1, Butiti. Move. Nakatakas sa kalaban. Jikog, anong nangyari sa'yo? Sagupa naman si Cardo de Lisay sa kantas pos paniki. Ganun ba? Tulungin niyo! Masuka! May basuka sila! Roger that, Mike 1. Ako nang bahala. Ayop ka na, Lisay! Bakit bumalik pa kayo? Tawa na ako sa pagmumukha niyo! Bulate! Ba't mo ginawa yun? Cardo, kahit anong mangyari, Cardo, ipagpapatuloy mo pa rin ang probinsyano. Kang mag-alala, Bulate. Ipaggaganti kita. Gago ka, Hipólito! Sa lahat ng satanas na kilala ko, ikaw ang pinakademonyo! Dito rin, sabata tayo. Hipólito! Hipólito! Di pa tayo tapos! Cardo, saan si Hipólito? Nakatakas si Hipólito! Hey, Hipólito! Magkikita pa rin tayo! Sa sinimo!